Para malungkot. Alam niyo po, sa panahon mo ngayon ng ating our capital today or nowadays is a faith capital. Kailangan matindi yung ating pananampalataya. Dahil po sa mga iba't ibang mga problema po, ay pag faithless tayo, little faith tayo, hindi mo maiwasan na tanungin ang Diyos o magreklamo sa Diyos. Pero pag tayo po ay pinakatiwala natin na sa Diyos, sigurado po tayo may kapayapaan, may kagalakan, at may pag-asa po. Tatlo lang naman ng bagay na may iwan sa mga mananampalataya. These three shall remain. Ito po ang tatandaan po natin. Dapat hindi mawalay sa atin ang pananampalataya, ang pag-asa, at ang pag-ibig. Yan ang puhunan po ng mga mananampalataya. At ang naibabaw dito sa tatlong ito ay ang pag-ibig. Kaya lahat po ng ating gagawin pagdating sa ating paglilingkod ay lagipan po natin ang pag-ibig. Sapagkat kung walang pag-ibig po, ay mauumay ka o magsasama. Maraming mga katanungan at the back of our mind, bakit nagkaganito, bakit nagkaganito. Pero pag nilagitan po natin yung ating mga pananampalataya ng pag-ibig, pag-asa, at yung ating pag-asa, pag-ibig at pananampalataya, sigurado po makakakilos ang Diyos sa ating mga buhay. And then po, okay. My preaching this morning is entitled Looking unto Jesus. Looking unto Jesus. Okay, pag sinabing looking unto Jesus, ibig pong sabihin, maraming distraction pag mayroon tayong tinitignan. Maraming mga sagapan, maraming mga pampainis, o kaya nakakasakit, o kaya minsan masaya. Pero nais ng Lord, mga kapatid, na mayroon tayong gagawin at tuturuan muli tayo ng ating Panginoon kung paano tayo magkaroon ng cool at tamang direksyon at determination. Okay? At bilang tao po, kailangan meron tayong tinatawag na direksyon. Kasi pag nagkamali ka, mahirapan ka. At yung direksyon na yun, ang nais ng Lord, meron kang strong determination. Na talagang 100% yung ating tinatahak ay talagang totoo at magtatagumpay po tayo. Sa kabila po ng mga hindi natin maiwasan na pagsubok, kasi habang tayo po ay tao ay may pagsubok. Hindi mo maiwasan ang mga pagsubok, mga problema, mga karamdaman, mga kahirapan. Hindi mo maiwasan. Masama ng loob, hindi mo maiwasan. Pero pinabalaan po tayo ng ating Panginoon sa Bible. Sinabi ng Bible na mas nakakatisod yung pinanggalingan. Yung pinanggalingan. Okay? Hindi mawawala ang katitisuran. Habang nabubuhay tayo, ay matitisod po tayo. Maaaring samahan mo sa buhay, sa kapitbahay, sa kaibigan. At minsan, yung asawa mo mismo, sa pamilya mo mismo. Tagit na papahintulutan po ito upang tayo po ay magising na sa mundo ito ay may labanan. Amen? Wala pong exempted. Wala pong exempted. Politiko, wala pong exempted po. Kahit na pastor ka, kahit na teacher ka, kahit na mayaman ka, kahit na napakagaling mo, hindi ka exempted dito. Kung gusto mo maging exempted, mauna ka na. Para hindi mo na mararamdaman. Ano yung mauna ka na? Magpatawag ka na sa itaas. Yun ang ibig kong sabihin doon. Okay po? Kaya dito po, ang nais ng ating Panginoon na yung ating direksyon ay bakit kailangan
ang direksyon po natin at yung isip po natin ay nakapokus sa ating Panginoon. Okay, tingnan po natin. In the book of Luke chapter 9 verse 62. Ano ba yan? Ito. Tayo po'y magpasa. And another also said, Lord, I will follow you, but let me first go and bid them farewell who are at my house. But Jesus said to him, no one, having put his hand to the plow and looking back, is fit for the kingdom of God. Ayaw ng Lord na pag ikaw ay anak ng Diyos at mananampalataya, ay madidipokus ka. Amen? Kasi hindi raw fit sa kaharian ng Diyos yung mga taong halimbawa, siya po ay nag-aararo o may ginagawa. Hindi niya pwedeng tignan yung likod niya. Kasi hindi siya makapag-concentrate, maaaring mabangga, maaaring may bangin yung kanyang ginagawa. Yung hayop na naghihila sa araro. Kaya nais ng Lord, mag-focus ka. Kailangan diretso ka. Hindi ka pwedeng unstable. Unstable yung mind po natin. Double-minded mind is unstable in all his ways. Kaya nais ng Lord na matuto po tayo yung gusto ng Diyos na mangyari sa ating mga buhay. Hindi yung gusto po natin. Kaya dito po pag tayo pa naglilingkod sa Lord at tayo po ay mananampalataya. Ayaw ng Diyos po yan. Kailangan nakapokus, kailangan diretso. Okay, the book of Matthew chapter 8 verse 21. Ito yung mga excuses. Then another of his disciples said to him, Lord, let me first go and bury my father. Ito po yung pagkatawag. Ito po yung paglilingkod. Hindi lang paglilingkod nung tayo po ay tinawag ng mananampalataya. No? Nung kumilos ang Diyos sa ating mga buhay, tayo po ay nagsisi, lumapit sa altar, nanalig po tayo. At tayo po ay sumunod sa plan of salvation. Kaya dito po, ang mga excuses po nila, una, magpaalam muna siya sa mahal niya sa buhay, wala na direction yun. Kasi, nandun na yung pagtawag, magpaalam. Pangalawa, mahalaga po yun. Ilibing muna yung tatay. Tatay po to, father po ito. Pero pagdating sa pagtawag sa iyo ng ating Panginoon, pwede mo na magbalikan yun. Mag-reply ka muna, yes, Lord. Amen? Sumunod muna ako. Okay? Tapos pupuntahan mo. Yun ang ibig sabihin po nun. Ganun kahalaga ang paglilingkod o yung direksyon na nais ng Lord sa ating mga buhay. Okay, nakanda na ba kayo? Meron po tayong 7. Okay. Meron po tayong 7 na i-consider po na nais ng Lord para tayo po ay magtagumpay. Sino gusto magtagumpay? Siyempre po, lahat tayo. Kahit yung mga wala rito, gusto nila magtagumpay. Pero ang nais ng Lord, yung kanyang mga anak ay nananagumpay. Kaya sabi po sa Ephesians chapter 6, no, na we wrestle not against flesh and blood. Ang labanan po ay hindi po laman at dugo. Okay? Kaya ang labanan ay spiritual. What is spiritual warfare? Kaya dito po, para tayo po ay maka-overcome at mananagumpay, ito po yung mga bigay sa atin ng Diyos na karunungan. Kaya ihanda po natin yung ating mga puso, yung ating mga pandinig. Okay, kasi para hindi tayo ma-disrupt. Okay, number 1. Looking unto Jesus for salvation. Matthew chapter 1 verse 21. And she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. Naligtas ka na. Naniwala ka na. Ang mga tao sa mundo ito, naniniwala dito. Naniniwala. Hindi mo sila ignorante at alam nila na dumating ang Savior. Alam. Kaya lang magtaka ka.
Naniniwala, pero hindi nagtitiwala. Magkaiba yung naniniwala at nagtitiwala. Magkaiba yung nakikita, yung believe, at saka yung believe. Ang pananampalataya at paniniwala at pagtitiwala, may akala mo similar lang, hindi po. Ang believe po, nakikita. Kaya naniwala ka kasi nakita mo. Ang pananampalataya ay yung mga bagay na hindi nakikita. Tama? Nakita mo bang langit? Pero tayo po yung nananampalataya kanila. Yun ang pananampalataya. Okay? Tayo po yung nananalig sa Diyos. Nananampalataya tayo na may Diyos. Pero hindi natin siya nakikita. Pero nararamdaman po natin na may Diyos. Amen. Yun ang pananampalataya. Amen? Kalinaw? Palapakan natin ang Diyos. Kaya nais ng Lord, hindi ka lang maniniwala, pero magtiwala ka. Maniniwala ka na babasa mo yung mga pangako ng Diyos, pero magtiwala ka dyan. Kahit na hindi ka tukunin. O tutukunin ka. Kasi Diyos yan. Pag nabasa mo, nagsabi ng Diyos, ito yung ating mga utos, sumunod ka at papagpalaan kita, sumunod ka. Kahit na may mga sacrifices. Kasi Diyos ang nagsabi. Pag Diyos ang nagsabi, hindi ka mabibigo. Yes, maraming mga sacrifices. Maraming pasakit. Maraming mga karamdaman. Kasi hindi naman tayo iba sa mga tao na nabubuhay. Kung ano yung kanilang nararamdaman at nararanasan din natin. Kasi tao tayo pare-pareho eh. Amen po? Ang pagkakaiba lang ng mananampalataya, pero yung tinatawag na spiritual nature. Spiritual. Ang ibig po sabihin, yung mga spiritual, yung mga mananampalataya, naintindihan nila yung mga bagay na eternal. Naintindihan po nila. Amen? Yan pa ba kayo? Kaya dito po, ang nais ng Lord, number 1, niligtas niya po tayo, inango po tayo sa ating pagkakasala, kailangan siya lang ang ating titignan pagdating sa ating mga kaligtasan. Hindi yung tradisyon, hindi yung kultura, hindi yung dahil nandiyan sila sumasamba, sila po ay umasinso, hindi po gano'n. Maganda ang kanilang samahan, hindi po gano'n. Kailangan kay Jesus ka tumingin. Hindi doon sa kanta, hindi doon sa yaman, hindi doon sabihin po natin na talagang, di ba, marami. Yung marami. Kasi pag marami, masaya. Tama? At pag maraming activities, masaya. Ang nais ng Lord, pagdating sa kaligtasan, siya lang. Pag sinabi niya na, you must be born again, yun ang kaligtasan. Kahit nausigid ka, kailangan ipanganak ka na muli para may relasyon ka sa Diyos. Sinabi kaligtasan na yan, ay ano po yan, very broad yan. Napakaluwag na topic po yan. Amen po? Kaya dito, the book of Isaiah 45 verse 22. Look to me and be saved, all ye ends of the earth, for I am God and there is no other. Ibig sabihin, pagdating sa kaligtasan, ay kahit na matunaw ng mundo ito, isa lang magliligtas sa atin ang Diyos. Amen? Wala na iba. Ay yung Diyos natin tunay. Kaya huwag ka magduda dyan. Matthew chapter 14 verse 28, naalala niyo si Peter? Tingnan mo kung Matthew chapter 14 verse 28. Ito po nung ang mga kanyang alaga ay nasa kalagitnaan ng dagat at tinabot po sila ng bagyo. Nabot po sila. Wala si Jesus Christ na kasama nila. Di nag-overtake siya. Sa kanyang alagad, sabi nila, espiritu yun ilumalakad sa tubig. Sa book of Matthew 14:28. And Peter answered him and said, Lord, if thou bid me come to the water. Kung ikaw yan,
Kung hindi ka multo, kung ikaw yan, ayan mo, Lord, na ako'y lalakad din. Amen? Kasi siya yung kaligtasan niya. Nakalakad ba si Pedro sa tubig? Yes. Bakit nakalakad? Kasi nandun yung kaligtasan, nakapokus siya kay Jesus Christ. Bakit siya lumubog? Bakit? Kasi, yung kanyang focus napunta sa problema, sa hampas ng alon, sa lakas ng hangin. Kaya nawala yung focus niya kay Lord. Kaya lumubog po siya. Yun ang nais ng Diyos. Pagdating sa kaligtasan, huwag kang magduda sa kaligtasan na binigay sa atin ng Diyos. Kahit na nung ialok nila sa iyo. Ang kaligtasan na plano ng Diyos, magsisi, magpabautismo sa pangalan ni Jesus, at tatanggap ng kaloob ng banal na Espiritu. Yun yung tunay na kaligtasan. Ang dami kaligtasan sa labas Tanas mo lang ang ano mo. Tapos na. Hindi. Ang pananalig po ay may gawa. Hindi ka pwedeng manampalataya na may gawa, na walang gawa. Patay ang pananampalataya pag walang gawa. Kaya sabi ng Lord, yung mga mananampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. He that believe it and is baptized shall be saved. Ibig sabihin may gagawin ka. Kaya magpabautismo ka para maligtas ka. Hindi ka lang manampalataya. Kaya kayong mga hindi pabautismado, magpabaptize na kayo. Bakit? All have sinned. Lahat ay nagkasala. Lahat. Yun lang yung paraan ng Diyos para ikaw ay mapatawad. Para ikaw ay may relasyon sa Diyos. Kasi napakaraming tumatawag sa Diyos na Diyos ko. Hindi naman silang kilala ng Diyos. Kasi nga walang relasyon. Kasi nga lahat ay nagkasala. Makakalapit ka sa Diyos pag wala kang kasalanan. At ang paraan lang ng Diyos para mabawi yung kasalanan natin ay kailangan ipanganak ka na muli, kailangan magsisi ka, kailangan magpabautismo ka sa pangalan niya sa iyong pagpapatawad ng mga kasalanan at tanggapin mo ang kaloob ng banal na Espiritu. Yun ang salvation. Yun yung looking unto Jesus, unto salvation. Kaya si Peter na-defocus lumubog Kaya huwag na kayong ma-defocus. Okay? Number 2, looking unto Jesus for healing. In the book of Numbers 21:4-9. Okay? Then they journeyed from Mount Hor by the way of the Red Sea to go around the land of Edom. And the soul of the people became very discouraged on the way. The people spoke against God and against Moses. Why have you brought us out of Egypt to die in the wilderness? For there is no food and no water, and our soul lost this worthless bread. Pero mo, nagsawa sila sa bigay ng Diyos sa kanila. Nagsawa sila. Nagsawa po sila nung ginawa ng Lord. 6, 7, 8, 9. Nagpadala siya ng maraming ahas. Pinagkakagat po sila at namatay. Ang daming namatay. Anong ginawa ng Lord? Ano sabi ni Moses? Bumagit na Nagpadala ng mga ahas para sila'y kagatin. Maraming namatay. 7, therefore the people came to Moses and said, we have sinned, for we have spoken against the Lord and against you. Pray to the Lord that He take away the serpents from us. So Moses prayed for the people. Then the Lord said to Moses, make a fiery, ano yung gagawin niya? Make a fiery serpent and set it on a bull. And it shall be that everyone who is bitten when he looks at it shall be. So Moses made a bronze serpent and put it on a pool. And so it was. If a serpent had bitten anyone, when he looked at the bronze serpent, he did. Ang tanging paraan lang ng Diyos para yung mga kinagat ng ahas ay mabuhay. Titignan nila yung bronze. Sila yung pinagkakagat ng ahas. Nang nalangin si Moses.
O sige, sabi ng Diyos sa kanya, gumawa ka ng tansong ahas, ilagay mo sa pool, sa taas. Sino man nakakati ng ahas, mabubuhay. Pero daming namatay. Bakit namatay? Hindi sila nakinig sa instruction ng Diyos. Amen? Kung nakinig sila, kung doon sila nakapokus, yung iba, nakapokus sa sakit eh. Di ba? Nakapokus, sabi ng Lord, tumingin kayo doon. Hindi tumingin. Ang instruction ng Diyos, simple din siya. Pero kailan pakinggan mo? Pag sinabi ng Lord na pagpalain ka, susunod ka. Pero marami kang dadaanan bago mo makuha yung pagpapala na tunay ng Diyos. Yung sinabi ko pagpapala, tunay yun. Magaan. Walang kabalisahan, hindi ka nahihirapan. Yun ang pagpapala ng Diyos. Kung pinagpala ka at nabibigatan ka at may sorrow, sarili mo yun. Ako nyo? Ang pagpapala ng Diyos magaan. At ang pagpapala ng Diyos hindi nababase sa dami ng pera. At ang pagpapala ng Diyos hindi nababase sa estado, social, simple status of life. Hindi po. Ang pagpapala ng Diyos ay may kagalakan. Mayroong inner peace. Kahit na trouble na, pandemic na, pwede kang umiti. Kasi payapa ka. Amen? Kahit na nagkakaroon na ng mga panic sa labas, alam mo, kasama mo ang Diyos. Yun ang tunay na pagpapala ng Diyos. Kahit na tama-tama na yung basic needs mo, payapa ka. Hindi ka nag-alala bukas. Kasi alam mo, hindi ka niya pababayaan. And everybody say amen. Kaya yung mga tao, pinagkakagat, daming namatay. Ilan na yung nabuhay? Sino yung nabuhay? Yung sumunod sa instruction. Yung nakapokus. Yung tumingin sa pool. Ganun ang nais ng Lord. Para matin natin yung kaligtasan, lagi tayong nakatingin sa Kanya. Nakatingin sa Kanyang pangako. Kahit na wala pa sa iyong kamay, manalig ka na, nandiyan na. Isang araw, makakamtan mo at nandiyan na sa iyong kamay. Basta kalooban niya. Okay? So, looking unto Jesus for healing. Nasa na tayo? Leading for 12 years. Looking unto Jesus for provision. Tingnan nyo, provision ng Lord. The book of John, 14:13 to 14. And whatever you ask in my name, that I will do, that the Father be glorified in the Son. If you ask anything in my name, I will do it. Pag ikaw ay mananampalataya at nananalig ka dyan at you stand, kahit ano mangyari. Sinabi niya, anumang bagay na hilingin nyo sa pangalan ko, gagawin ko. Sino gagawa? Si Jesus Christ, that the Father may be glorified in the Son, para maluwalhati ang ating Panginoong Hesus habang siya ay nandito sa lupa. Kasi, ano yan eh, nandito buhay siya nung nagsasabi niya, if you ask anything in my, I will do it. Hindi na natin nakikita si Kristo ngayon. Ano sabi niya? Mas mapalad yung mga nananalig na hindi nakakita sa kanya. Kaya sabi mo sa katabi, mapalad ka. Oo. Mapalad tayo kasi yung pananampalataya natin buo. Hindi natin siya nakita, pero grabe. Pag sinabi ng Lord, napapagalingin kita, ay Lord, pagaling na ako. Di ba nakakaramdam kayo ng depression? Pagkat may dumapong sakit sa inyo, ang nasa isip natin, ano to, pandemic to. Oh, COVID to. Related lang ang sakit kayo sa COVID. Pag inatake, COVID. Kasi pandemic po eh. Walang ano yun. Totoo po yun. Oh. Related lang sa COVID mo yun. Kaya yung tao, talagang ano siya. Pag may naramdaman siya, ako, mag-alala, ninervyos eh. Paano ka magkakaroon lakas ng loob? Ang magbibigay ng lakas ng loob sa atin ang Diyos.
Kung sarili mo lang yan, mahirapan ka. Kailan sumantal ka na? Sumantal ka na sa pangako ng Diyos. Sa panahon natin ngayon, sabi ko sa iyo, walang uncertainty ngayon. Ang kasiguraduhan lang ngayon, yung pangako ng Diyos. Pangako ng tao na papalta, kamahalaan. Mati-discourage ka sa nangyayari ngayon. Ang daming namamatay. Bakit gumawa ng nakamamatay? Inayos ng Lord mabuhay ang tao. Bakit ang tao gusto niya nang puksay ng kapwa niya tao? Hindi pwede yun, kasi buhay yan. Tatandaan niyo po ito, maging mga manonood. Habang nandito ang Church of God, hindi makalantad ang gawa ng Antikristo. Kaya mapalad ka. Mayroong gagawa ng mabubuti pag nandito pa ang Church of God. Pero pag kinuha na ni Lord yung mga mananampalataya, tapos na. Sarado na ang biyaya ng Diyos. Yung Holy Spirit, tapos na yung ministry niya. Kaya, siguraduhin po natin na kasama po tayo. May isang pastor, sinabi niya sa akin, nagpa-advise. Anong gagawin namin, Bishop? Ikaw makatok. Ikaw kaya mo na muna, mauna sila. Di ba? Kasi tingnan muna natin yung epekto. Hindi naman siguro tayo pipilitin, kako. Mayroon pa tayong karapatan kahit pa paano. Kung ayaw mo. Amen? Ayaw mo muna sila para tingnan natin yung epekto. Hindi natin alam ka eh. Ay, nandiyan naman ang Diyos eh. Hindi tayo nag-against. Talagang kung ako, tatanungin, mauna na po kayo. Bibili na lang ako. Kahit na paano, may pambili naman ako. Hindi naman talaga sa pilitan. Kaya ang dami nagpapadvise eh. Siyempre makikita mo yung epekto. Ayan mga kapatid. Kaya nga looking unto Jesus for healing, siya na lang. Pag natapuan ka niya, Lord, sa dugo mo, in Jesus' name. Wala na tumatanggap sa ospital, puno na. Naka-reserve yung iba, takot din ang ospital mismo. Anong gagawin natin? Sa kanya na lang. Alam nyo, meron isang bleeding woman, 12 years na. Sabi niya, mahawakan ko lang yung laylayan ng damit ni Kristo, gagaling na. Dapat ganun tayo. Amen. Lord, ikaw ang nagtubo sa akin, ikaw ang nagligtas sa akin, kaya mo akong pagalingin. Amen. Palapahan nga natin ang Lord. Ay, grabe ang provision ng Lord. Amen? Sa Philippians 4:19. And my God shall supply all your needs according to His riches and glory by Christ Jesus. Ano yung ibig sabihin niyan? Ang Diyos ang magsusupply kahit na wala na sa labas. Pakakainin ka ng Diyos. Huwag ka lang mag-alala. Huwag ka lang mabalisa. Kasi anak ka niya. Pinapakain niya nga yung mga ibon. Hindi nga nag-iimbak eh. Yung mga buhok natin na naglalaglagan, alam niya. Hindi alam niya rin yung kakainin mo. Ano sabi ng Lord? Mga hintil kayo. Hindi kayo mananampalataya. Bakit ka mag-alala sa basic needs mo? I-provide ng Lord yan. Nagtaka ka, ilang taong ka nang walang trabaho, kumakain mo. Amen? Ilang percent po ng Pilipino na walang trabaho? May data yan. O 80% palagay mo, ay 20% palagay mo na. O yung ibig sabihin 20%, ilang taong ka na ngayon na pinakain ng Diyos? Wala kang trabaho? Ano ibig sabihin? May ginamit ang Diyos. May ginagamit ang Diyos para sa lahat ng tao. Kaya pag buhay ang pinag-usapan, bahala ang Diyos yan. Hindi pa pwede pakialaman ng tao yan. Kasi yung buhay na yan galing sa Diyos. And everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord.
Yung provision ng Lord, napakarami. Mayaman ang Diyos natin. Ba't ka nag-alala? Alala ka, wala ka lang pansin. Nag-birthday ka, di dumating sa iyo yung blessing, nag-alala ka na. Hindi ka naman. Huwag kang mag-alala kahit na mayroong blessing o wala, basta ang Diyos nagdag sa iyo. Amen. Samantala lang yan eh. Ang matindi yung Diyos kasama mo sa buhay mo. Kahit na wala ng lahat, pero ang Diyos kasama mo. Hindi ka niya iwanan hanggang sa kamatayan. Natutulog ka lang. Grabe ang Diyos natin kaya. Sabi mo nga sa katabi mo, hindi mo. Yung iba, lupay-pay na eh. Ako, patlik niya na. Parang inisip na yun ng tao, COVID. Isipin mo mga pangako ng Diyos, palit-talit mo. Tingnan mo. Wala darating sa'yo na COVID. Bakit? Puro pangako pa naman ng Diyos eh. Amen? Number 4. Looking unto Jesus for victory. Lagi kang victorious. Lagi kang nananalo. Yet in all these things we are more than conquerors. Through Him o labas. Mananakumpay ka. Saan? Sa karamdaman. Saan? Sa kahirapan. Saan? Sa mga usig. Saan? Pati sa trabaho. Meron tayong mga kapatiran. Nag-retire na. Lahat yung mga kasama niya walang retirement fee. Pero siya meron. Oo. Ayun pa ba kayo? Bakit? Pinapakita lang ng Lord, natuto yung Diyos niya. Eh, huwag na kayo magtaka kung minsan kakaiba kayo. Kasi kakaiba kayo, hindi na kakaiba ng ano na. Hindi lang na tayo ng poste, hindi nyo na ibig sabihin na meron tayong mga abnormalities, hindi ka. Ibig sabihin, kasi mananampalataya ka, tinatawanan mo kung may problema ka, kasi alam mo, kasama mo ang Diyos. O, kahit na maraming pinagsasabi sa'yo, hindi mo pinapansin. Bakit mo pansinin? Eh, dapat nga, ang pansinin mo ang Diyos. Alam niyo kung bakit ganito naging problema po natin? Ang tawag po dyan, nagpapapansin ng Diyos. Pag nagpapapansin ng Diyos, may kaligtasan. Ibig sabihin tulog ang tao. Kaya nangyayari yung mga ganyan para tumawag sila sa Diyos. Diba? Diba pagka walang lindol, yung mga tao, o ano nung ginagawa, pero pag lumindol, lahat yan sa Lord. Matawad ako, Lord. Huwag mo lang teresin yung bahay namin. Tingnan mo, pagkatapos ng lindol, ang daming tao sa simbahan. Daming tao na pamayin. Pag naunan, isang linggo, sa buwan, sa taon, nakalimutan na ulit. Ang gagawin ng Lord dahil sa mabait siya at mabuti siyang Diyos, maglilindol ulit. Yayaligin ulit yung tao. Bakit? Para tumawag siya sa Diyos. Kaya, hindi ka pwede maging salbahe. Oo, marami reminder ang Lord. Mas maganda ang mabait kaysa salbahe. Di ba ba kayo? Oo, anong pipiliin nyo? Sino papasok sa langit? Oh. Bakit ka rin tatawa? Bakit pala ba kayo pala? Nagdududa pa kayo. Yung iba nagdududa pa. Nag-ano na nga sa pag-usig, nag-ano na nga sa mga bisyo. Nagdududa pa. Nagdududa pa na hindi siya mabait. Samantala yung iba, kahit nila sa sarili nila, hindi naman gumagawa na mabuti. Tingin nila sa sarili nila, mabait. Kaya minsan natatawag nyo sa atin. Mas madiskarte pa raw yung anak ng dilim kaysa anak ng liwanag. Sinabi niya. Di pa ba kayo? Ibig sabihin, mas malakas ang loob ng mga gumagawa ng hindi mabuti. Kaya pagdating sa pagkabutihan, nakasan lang loob. Basta mabuti ang gagawin. Basta sa Diyos, malakas ang loob. Kasama mo ang Diyos.
Pero mo, mananagumpay ka, you are more than conqueror. Sila majilan, conqueror sila. Amen? Di ba? O nung naging mananampalataya ka, conquerors ka na. May karamdaman ka, ipantong mo yung sarili mo. In the name of Jesus. Hallelujah! Conquerors ka eh. Wala kang pera? Sa pangalan ni Jesus. Wala bang trabaho yun? Kaya mo doon, isang araw, magkakaroon ko ng trabaho. In the name of Jesus, conquerors ka eh. Anak ka ng Diyos eh. Yun lang. Tapos, panampalatayanan mo na yun. Alam mo, mapanubok ang Diyos. Pag nanalangin ka, akala mo lang, lumalayo yung blessing sa iyo. Manalangin ka pa. Kasi tinitistag, sinusubukan ka lang ng Diyos. Kasi yung iba nanalangin lang ng isa, gusto niya nandiyan lang. Diba? Gusto niya. Pag baby ka pa sa Lord, bibigay sa'yo kasi lollipop yun. Lord, di yung sa akin. Baby ka pa. Ito. Baby ka pa kasi. Siyempre, pagka-baby, yung mga bata, lagyan mo ng lollipop yan, di ba? Ganon din ang Kristiyano. Pagka spiritual baby ka pa, puro tuko ng Lord sa'yo. Pero after 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, 10 years, 20 years, kaya yung iba hindi na makapalakpak eh. Hindi na makapalakpak. Bakit? Punong-puno na sila ng patutuo, hindi nagpapatutuo. Para makapalakpak ka, yung patutuo mo, ilabas mo. Alam niyo, pagka kumakain ka na walang labas, ano mangyayari doon? May patso ka. Umutot ka. Bakit? Punong-puno eh. Alam niyo, pagka sa Lord ka, dapat yung mapatutuo mo, ay, buti ng Lord. Sino mag-glorify yung mapatutuo mo kung hindi mo sinasabi? Sinasarili mo. Sabi ng Lord, ilaw ka eh. Paano ko naging ilaw? Nakakita na kayo ng ilaw na walang liwanag? Meron, di ba? Pagka iyo po yan, di ba may ilaw? Pero walang liwanag. May gamit ba yun? Pag madilim wala, ganun din ang tao. Amen? Pag mananampalataya ka, mag-ilaw ka. Hindi ka lang ilaw. Mag-ilaw ka, magningning ka. Para makita yung mga pagbabago mo sa buhay, makita yung mga blessing mo sa buhay, makita yung kagalakan, yung buhay mo at may kapayapaan. And everybody say amen? O, kailangan maliwalas yung buhay natin. Kahit nasabihin natin, mga kabuti lang at okra yung kinakain natin, pero pag tinignan tayo, maliwalas. Tingnan mo yung katabi mo, maliwalas. Kasi kasama natin ng Diyos eh. Bakit hindi maliwalas yan? Kasama mo pandemic eh. Hindi dinig talaga buhay mo. Number, ano pa? 1 Corinthians 15:57. But thanks be to God, who gives us the victory. Lagi kang victory. Ibig sabihin, hindi mo nakuha yung gusto mo ngayon, matalo ka na hindi. Ang victory na tinatawag yan, habang ikaw ay nananalig sa Diyos, yung lakas ng loob mo, hindi ka nawawala ng pag-asa. Meron kang hiningi sa Diyos, hindi ka nangingi, akala mo bingi ang Diyos, hindi po. Ang pananampalataya, ganito po. Wari, nangailangan ka ng motor. Single. Sino gusto single dito na motor? Yun, single, di ba? Lord, nagkaroon ako ng pananampalataya. May inasahan siya mga pensyon o kaya allowance. Nalulun na mga expenses. Nalulun, mas marami yung ginastos. Pero nadamit siya. Hallelujah, praise the Lord. Indicative. Nakalimutan niya, ramdaman yung pananampalataya. Hindi nga lang, tinitignan lang siya ng Lord. 8 buwan na. Nagreklamo na. Sabi ng pastor, ay parang ano yan, ipapaglihiya. Siyang nagwan yan, di ba? Di ba? Pero ay pinubuntis yan. Huwag ka magreklamo, darating yan. Dumating ng 9 months. Talagang nagtun na yung motor. Wala pa yung motor. Sorry wala pa.
Bakit wala pa, Pastor, yung motor? Eh, sinabi mo, pag galing, para ako yan. 18 months na, 1 year na. Pero matitipan na palataya ko, nag-ipon ako, pero kulang pa, parang kapos pa. Gusto mo makontento yan? Tinanong niya, marunong ka ba mag-drive ng motor? Ay, hindi! Kaya pa nagtitibigay ng Lord. Kasi ba kasi diniti ka? Amen? Kasi alam na Lord yung future mo eh. Kaya hindi pa binibigay. Yung isa naman, hindi pa. Hindi pa binigay. Bakit hindi pa binigay? Marunong naman ako mag-drive ng motor. Bakit hindi pa binigay? Eh kasi wala pa siyang lisensya. Driving without license. Alam niyo, ang Diyos ang nakakalam ng lahat ng halay. Kahit na ikaw yung tama, pag wala kang lisensya, ikaw pa rin yung mali. Kaya kumplituhin niyo pag humingi kayo sa Diyos. Amen? Malinaw? Palapakan natin ang ating Panginoon. Siguraduhin mo lang, at pinatrabaho mo yan, hinihi mo yan, pasalamat ka ng pasalamat sa Lord. Araw-araw niya, magpasalamat. Salamat po. Salamat po. Yung kulay ng motor ko. Hallelujah, praise God. Monta, 125, new model. Ganon, dapat ganon tayo. Hindi yung, Lord, meron binibigay sa akin ng motor. Talaga naman hindi ko gusto. Meron kang specifications. Fine. Looking unto Jesus for Christ likeness. Ito ang pinaka bottom line ng mananampalataya. For whom He foreknew. Alam niya, He also predestined to be conformed to the image of His Son. Predestined, ginawa niya noon pa yan, that He might be the firstborn among many brethren. 2 Corinthians 3:17-18. Okay, pasa. Now, the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. But we all, with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just by the Spirit of the Lord. Ang ibig kong sabihin dyan, habang tayo po ay pumapalaot ang ating mga pananampalataya, nagiging katulad tayo, yung mga ugali po natin, Christ-likeness. Kaya dami ka namang alam ng salita ng Diyos. Pero yung karakter, yung ugali, hindi naman nakikita. Kahit na kunti lang ang alam natin sa salita ng Diyos, pero maraming nabibless. Amen? Hindi sa dami po ng alam niya. Pero mas marami kang alam. Pero in-apply mo sa buhay. Hindi tayo perfect, ha? May mga kailangan tayo. Hindi tayo perfect. Pero nais ng Lord, kasi now the Lord is the Spirit, and when the Spirit of the Lord is, there is liberty. Dapat malaya ka. Malaya ka na gumawa ng mabuti. Ay, yung iba, umabuso. Anong abuso? Mananampalataya. Pag nagsalita, parang hindi mananampalataya. Nakikita na kayo ng pastor. Pag natapos sa pulpito, pag nagsalita, hindi pastor. May nakita na kayo ng gano'n? Ha? Ginagamit ang pulpito, pastor. Pero pag pagkatapos, kumusta na? Sana inuman. Pero ba yun? Hindi ganun yun. Pag lingkod ka ng Diyos, at worker ka ng Lord, at mananampalataya ka, di ba? Nakikitaan tayo. Kahit na papano, dati nung wala tayo sa Lord, medyo magaslaw. Ano yung magaslaw? Bahala na. Ha? Very rough. Rough. Ibig sabihin magaslaw. Hindi natutuwa. Pag nagsalita, very harsh. Di ba? Pag nandun sa handaan, magaslaw. Handaan talagang talagang palo-palo. Pag mananampalataya ka, pino na. Dati, ang kulot mo sa Nixon, akin na, pati yung ulo. Nandito, di ba? Di ba, may magano makita mo na, pag mananampalataya ka, iwanan mo naman yung iba, dami pa ng kabina. Yun ay ibig kong sabihin. Amen? Kasi mananampalataya ka na .
Pinapasa ka na nila eh. Ano ba sila? Ang tawag doon, masipa. Masipa kayo? Hindi naman. Kasi tinitignan tayo ng mundo ito. Kahit nakapatiran mo, ano ka rin? Amen? Ano lang, simple lang. Iuwi nyo na to. Kulang. Pa-request pa eh. Baka pwede mo dagdag pa din na. Ay, ganun lang eh. Diyan pa ba kayo? Pwede ba mag-request? Pwede naman. Pwede hindi lagi. Kasi kung laging pasyon may request, ukalin na yun. Diyan pa ba kayo? Okay. Christ-likeness. Hindi tayo perfect. Tingnan niyo si Moses. Gusto niyo ang glory ng Lord na. Yung hindi na yung himala. Yung pang makita ka lang, parang mayroon silang mabait dito. Nakikita na kayo ng lahat ng kausap niyo, kahit na sino magsabi, mabait kayo. Parang hindi ko pa narinig na mabait kayo. Alam ba? Ano yun? Parang wala nag-witness ah. Parang nahiya kayo. Yung kadalasan, nabibili sila kasi may nararamdaman nila sa'yo kahit na first time mo na makita ka. First time na. Oh. Ay kahit napapato si Bishop. Siyempre, kaya nga Bishop ka. Kahit napapato. Siguro yung ibang nainis sa akin, talagang wala tayong magpapato. Hindi naman tayo perfecto. Kaya si Kristo nga, walang kasalanan. Tinampo, dinura. Kinoronanan din. Wala tayong magpapato. Kahit ano gawin mo kabutihan sa mundo ito, merong ayaw sa'yo. Pero, kaya kung i-please ang tao, i-please mo ang Diyos. We are not pleasures of men. We are pleasures of God. Di ba, 5 tisod sila sa atin, basta sa kabutihan, basta sa Diyos. Huwag matisod kung masama. Yun ang ayaw ng Diyos. Natitisod nga sa'yo kasi masama ginagawa mo. Ayaw ng Diyos yun. Sila ay na-obey sa'yo dahil gumagawa ka ng mabuti. Approve yun sa Diyos. Number 6 na tayo. Looking unto Jesus for the blessed hope. Looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Kayo ba, ini-imagine nyo ba na isang araw makita mo si Lord ng mukhaan? Parang natatakot kayo. Diba? Kasi, alam niyo mga kapatid, magkakilala ang mga anak na Diyos kahit na nasa langit na. Hindi lang dumadami. Kasi wala nang marriage doon. Ang marriage dito na sa lupa. Kaya, makikilala mo pa rin si Pastora doon. Kaya lang wala na yung feelings na mag-asawa. Magkapatid na. Amen? Pero siya yung best friend. Para hindi kayo maniwala. Diba? Grabe. Masaya na kayo rito sa lupa. Masaya pa kayo doon sa buhay. Wala. Isang ka ba? Wala kang katalo-talo. May looking unto Jesus na lang. Doon na lang ako magano sa mga pangako niya. Doon ako nakatuon. Doon ako nakapuo. Doon ako nakatingin. Kasi siya yung blessed o. Pag sinabi blessed o, kasi talaga yung pagpapala, yung pag-asa natin. Blessed yan. Pag blessed Diyos yan. Pag ang pag-asa mo sa Diyos, ay wala kang katalo-talo. Diyos ang pag-asa mo. Alam mo yung ibang wala kang choice Pag nasa Lord ka, walang buwang kasama. Walang buwang ang demonyo na kikilos sa iyo. Merong temptation. Pero hindi siya makakapasok. Kasi mo kagad Hindi mo siya pinansin Alam nyo, pag in-entertain nyo ang gawa ng kaaway, ako, mag-uungat yan. Halimbawa. Alam mo, mahilig ako sa halimbawa. Para makuha natin. Kuwari, ang iyong kahinaan, pera. Pag wala kang pera, reklamo ka ng reklamo. Siyempre, naririnig ng Lord yan. Siyempre, dami ka ng word of God. Unti-unti,
binabago ka naman ng Diyos. Binabago. Siyempre, alam ka naman na walang pagbabago. Kaya nga balik tayo ng balik dito eh. Hindi pa ba kayo? Paano na yung hindi mo balik? Eh, wala na pag-alap doon. Mas ang mga nandito tayo. Amen? Oo. Kaya, binabago tayo, cute yan, Lord. Kaso, umuusbong yun eh. Pag tinisting ka na, Lord. Kasi may testing eh. Tinignan niya kung matindi na yung pagtitiwala ko sa kanya. O yung kailangan mo darating. Makikita rin naman ang Lord eh. Pero ikaw mismo, ma-assist mo kung sino ka. O ano ka. Kaya kung yung mga mananampalataya na walang kamalayan, alam niyo walang kamalayan? Yung mga ignorante sa mga nangyayari. yung para walang nangyayari. Okay nun. Pero kailangan, alam na naman na meron ka ng obligasyon para parang walang nangyari. Katok na nakatok. Yung obligasyon mo sa akin, payapa, sabi nito, payapa. Yun ang ibig ko. Sa dami mga Kristiyano na pinapaniwala pa ng obligasyon. Hindi ano yun. Obligasyon yun eh. Merong masasaktan. Kaya ikaw, magising ka. Kasi payapa talaga tayo, totoo yun. Kaya huwag sobrang payapa. Kaya magising ka. Ano pa ba kayo? Magkakaintindihan pa tayo? Talapakan natin ng Diyos. Isang provision ng Diyos sa atin eh. Pero minintay na lang natin yung pagbabalik niya. Kung inabutan po tayo na hindi natin nahintayan, natutulog lang tayo. Grabe ang provision ng Diyos ah. Looking unto Jesus, the blessed of ito na matindi. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Pag sinabing author, siya yung may akda. Di ba? Ang author, may akda yan sa Tagalog. Ibig sabihin, yung buhay natin na nangyayari ngayon, sa pagsunod natin kay Lord, siya yung may akda. Pinlano niya. Ano yung predestined yan eh? Bago lalagyan ang mundo, ililigtas ka na sa generation na ito. Nasa isip ka na ng ating Panginoon. Kaya mapalad yung mga tao na nananalig talaga sa atin eh. Kasi the apple of the eyes of God is on the righteous. Yung sa mga righteous, sa mga matutuwid. Kaya yung kagandahang loob ng Diyos ay doon sa mga matutuwid. Hindi ka naman maging matuwid kung wala ka sa Lord eh. Ganun lang kasimple po yun. Nasa Lord ka. Kaya yung kanyang kagandahang loob ay nakatuon sa iyo. Individual. Sa atin lahat. Kaya huwag kayo malungkot. Kaya na inatasan tayo ng Lord na lagi tayo masaya. Lagi tayo manalangin. Lagi tayong pray always, rejoice always, be thankful. Always yan. Yung pagpuri, always yan. Hindi mo dapat pagsawaan yan. Manalangin mo ka magsawa. Anong panalangin natin? Alas 3, mag-post ka ng konti. Sa ginagawa mo, wala, alas 3, sinabutan ka, nandun yung mobile game. Yun, tingnan mo. May mga ano. Kaya pagka nandito tayo, di ba? Silent mode yun. Di ba? Minsan nakakalimutan ko rin silent mode yung cellphone ko. Dahil siguro, umidad na ako. Diyan pa ba kayo? Wala tayo magawa. Pag napaintulutan, okay lang yun. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Author. Pag sinabing finisher po, siya yung magtatapos din. Siya yung ending natin, siya yung beginning natin. Nung mula nung tayo pa naging mananampalataya, siya na yung nagmamanyobra ng buhay natin. Kaya kung ikaw ay dumarating sa iba't ibang pagsubok, kasama mo ang Kristo. Kaya dapat hindi ka hirap. Kaya sabi ng 1 Peter chapter 5, casting out all your care upon Him. Bigyan mo na nakabigat. Alam niyo po, napakabigat pag walang Lord sa iyo. Napakabigat.
Amen po? Alam niyo kung bakit dapat tayo magalak? Kasi, for the joy that was set before Him endured the cross. Si Jesus Christ, dahil Panginoon Diyos siya, nasa Kanya yung kagalakan eh. Kaya lang, para maging magalak po tayo, nagtis siya sa cross. Naipako po siya, tinanggap niya yung kahiyan para magkaroon tayo ng joy. Tingnan ba? Ang joy po na tinutukoy dyan, iba yung happy, iba yung joy. Anong pagkakaiba? Ha? Di ba happiness? Maganda rin yung happiness. Pero yung joy na tinatawag niya, kahit na walang-wala ka, yung inner joy, yung unspeakable joy. Oh. Kahit na umabot ka na yung wala na namamansin sa'yo dahil baka ka na, may joy ka pa rin. Hindi ka nawawala ng pag-asa. Kasi baka ikaw yung blessed singleness. May blessed singleness sa Bible. Yung naglilingkod ka na lang sa Lord. Kasi hindi ka binabayan, hindi ka pinagturutan na magiging paak. Oh. Pinagturutan. Alam niyo, ang pagiging paak, yung pagiging single, nawari, 40 ka na, 50 ka na, marami ka dahilanan yan. Baka yung love at first sight, nawala, pumaglay na siya. Nakayanan niya ang 50 years old. Pero yung ganun po. O kaya may iba-ibang kadahilanan. Wari, ayaw ng pere. O, wari, yung kasabihan na, langit at lupa ang ating pagitan. O, alam niyo na ibig sabihin doon. O, mahirap ka, mayaman ako. Professional ka, hindi ako nag-aaral. Yun yung pagitan ng langit at lupa. Ang tawag po dyan, idiom. Idiom ba yun? Idiom. Idiom. Diba? Kaya si Lord, pag sinabi niya, enjoy the cross, nakatakta na yan, tinanggap niya yung despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Yung sat down at the right hand of the throne of God, ano po yan? Kalwalhatian ng Diyos, yung trono. Hindi po yung trono na literal. Na tatlong trono, na dalawang trono. Ay, yung iba, ginagawang literal po yan eh. Kaya manood po kayo sa General Bible Study. Sa February, this coming February, iba na po ang schedule natin, mga manonood. Para makamadot po tayo. This coming February, first Sunday of the month, alas 7 hanggang alas 8 ang premiere na po natin ng gabi. Para mag-start na po tayo ng alas 9. Para hindi kayo masaya. Para hindi nasasabay yung gawain. Para hindi nasasabay yung gawain para maaga tayo. Okay ba sa inyo? Balik natin sa 9 o'clock. Kasi, yung 9 o'clock natin nagiging 10. Nagiging 10. Kasi, manunod pa tayo. Ang gagawin na po natin, yung premiere po natin ng online worship service ng Sunday, gawin na po natin alas 7 hanggang alas 8 ng gabi ng Sunday. Kaya makakapanood na po tayo. Okay? Kaya, pag uwi galing ng opisina, wala na kayong idadahilan na hindi ka nakapanood. Yun ang suporta po ninyo sa online natin. Entiende? Understand? Siyempre po, nakakaintindihan po tayo kasi mahirap magturo na hindi nakakaintindihan. Baka hindi natututo yung tinuturuan o ang natututo lang yung nagtuturo. Pero ba gano'n? Kaya nga, natututo yung tinuturuan at natututo rin yung nagtuturo. Okay, tawin po yan. Palapakan natin ang ating. Kaya dito po, nais ng Lord na siya lang yung titingnan natin, yung direksyon natin, pagdating sa spiritual life natin, siya lang. Yung spiritual life. Kasi i-guide ka niya sa natural life. Kasi kailangan natin ng patnubay eh. Tao lang tayo eh. Nagkakamali. Minsan, nadadala sa mga barkada. Ang gusto ng Lord, nakapokus tayo sa Kanya para mapatubayan po tayo.
sa lahat ng areas na natin. Kasi anak niya po tayo. Iningatan niya tayo, pinoprovide niya yung pangangailangan natin. Okay? Nandyan lang po siya pag tinawag natin. Hindi siya malayo. Ang sabi ng Lord, ang Diyos ay malapit. Nasa inyong bibig, nasa inyong puso, nasa inyong isip. Ngayon, mga kapatid, ang nais ng Lord, yung kanyang mga pangako, makaptan natin, kasi siya yung tumawag sa atin, siya yung author ng buhay natin, siya yung finisher of our faith. Ang ibig kong sabihin, wala kang katalo-talo pag nasa Diyos ka. Kaya mula ngayon, okay, sa next pagkikita mo natin, tapos na yung New Year, new priorities. Diba? Gano'n tayo, lahat tayo. You love the family of God. You love our own family. Diba? We love our relatives. We love our church. Kailangan mahal natin yung pastor natin. No? Pag-pray natin yung mga isa't-isa. Hindi na perfecto, pero kahit na paano mayroon tayong ginagawa. Para abutan tayo ng Diyos na may ginagawa. Ayaw ng Diyos na abutan tayo ng winter flight. Alam niyo yung winter flight? Yung wala kang ginagawa sa iyong pananampalataya. Nakapokus ka yung mga bagay na pagpupa. Ang nais ng Lord na kanta, focusing unto Jesus.